Bubong pa lang te. 198,000 na binayaran kahapon. Good morning mga moms. Naku, it's another day dito sa Hinaguan Nature Park. At may bagong project si Brenda. Ayan mo siyang hindi lang isang balik na project, kundi napakalaking project na gagawin. Ay na! Nag-bless ka na kayo ng nang? Na. Ayan na. Nagkakaroon na ng sukat-sukat. Ito na ang simula, pak. Ito ano to, Ibo? Ayun, poste. Yan. Pinapakayod mo. Ito na po siya yung gagawing na function hall. So lalagyan na siya, sinusukatan na siya para paglagyan ng mga poste. Ay, si Daddy Jun, andito pala. Ha? Tawag dito. Na ano mo na yung bowl? Nasabi mo na? Hindi pa. May semento ba? May semento sa ubos. Wala. Ba, dili na to gahay na to semento sa ubos. Lalom. Gahay na. Ang bawl ay natanggal, altiya bukat tayo. Oh, sige ako na lang. Ako lang. Bigat kasi. Ako na lang. Ang bigat kamay. Okay na. Ayan. Wow. Ito na yung pinakamagiging apat na kanto. Hanggang doon po sa... Mana tapok. Tro. Diri sa. Mga kawayan ng ano? Hindi. Hindi, apang forma lang. Ito. Ano po? Magkakasukat. Sukat-sukat na siya. Trenem lang. Bye. Waner na lansang arni tandog lansangi barong lansang ra dagan. Daw sa bebe ko pila ka metros. Oy, yung ano tali, Britney. Yung tali baka tumabing. Sama uy. Ay pag vlog dire ka naghingaw na ba kasi mo ha. O ba vlog sa inyo ha. Hala. Ba yan ako alas 10. 140 pa man mo flight. 140 magani. Alas sisi may. Wala ka na ula mag-vlog ko karon sa inyo ha kami vlog. Angul. Oh. Okay ko gapon. Isapot ko kay gano wala asa mo ko malibang. So. Dili na ang point dai. Uban mi di ba sa imo ingon. Naingon ta ka nga for family Ayun na, ayun exclusive na. ni. Wala exclusive. Saman. Wala mo gapon. Kasi yung gyapon. Uy, huwag na kayo mag-away. Pag video ba? Vlog uy. Di mi dai kay magmotor ra mi dai. Dali ra mi. Ginuok Wala mi nag-vlog. Uy, huwag naman kayo mag-away. Good morning! Naglagot ko sa imo wa, block sa jud ka. Pagsakay laing taxi nimo kay magsakay ko kakuha. Apartment ka. Ito na yung Papa Jun ang foreman. Oh. Guys, ang lalaki pala nung ano. Ang lalaki ng
Kawayan. Ang taas. Taba. Asay, tanong mo kung atay-atay, ginuo ko, sige lang yung iguon. Atay na. Dili na lang no atay-atay, bi, patay mo kay Paul dili oh. O, dari, tapak na mo. Napod dili butang kawayan. Taas. So mo ni dinibet. Dali og puto dali. Dali na din air ko. Ano dyan? Istanan. Atay-atay. Lubianan. Mama ni, sama ni Dere. Pwede naman yan dyan. Eh, di mo magpanda rin. Ay, naman mo daan eh. Bakit mo atay-atay dito yan? Yan, ano lang ang dito. Pula, red, pula, ganyan. Pula, red, pula. Green. Ay, green. Sama ako, papunta CDO. Ganun-ganun lang kailan may mic. Ay, hindi. Ay, baka. Baka yung ano. One, two, three. Tapos ano na lang. 1, 2, Ay, murag stand. 3. Oh, murag ano siya? Ana tas race din of the sun. Okay. Mura mo kuan mga mura mo mga kauban ni Snow White. Seven Dwarf. Oo ko hagagmay kaayo ha. Seven Dwarf gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dito sila kabuo. Video isa. Nag-video ang isa. Sino kasi Snoozy? Is it? Hindi na lang si Sneezy. Sneezy or si Dirty? Ha? Walang dirty doon. Kung may dirty doon, ikaw isama ko ha. Dali, kusa sa, ilalong. Wala. Naputol siya. Tabok mo yung nylon mo rin eh. Sabit. Ako March mag-birthday dito. Sino yung April? May June. Basta after sa akin, launching nito, tapos may bayad na pag nag-birthday mo din. Dapat Sa lang mga naman kasi. December, Kuha ni Diri 5,000, 5,000 may ang libra. Ha? Gamay man itong libra. Mo gani Mga 10 3,500, 5,000 ni. 10. Mga kuan, mga wedding. 2.5 bro. Ayo, 3,500 kay libra. May ganito. Pwede to 10,000 kasama yung mga gamit. Katong kay ma. Utensils. Tables. Tanana. Lagi. Mura na yun. Yun. Kawawa Kung renta. Hindi man magputol to no, layo naman. Pero kung mataas yan, hindi naman matatakpan yan ng, ng araw. Mag-away ko. Wala mo dito eh. Wala. So guys, okay pa tayo. Puto ka sa udah kay para sada ang kuha din kay kabit. How mo din ka mag-vlog ko. Tindog bit. Tindog ba? Hi guys. How mo diya kay pag-apil-apil sa vlog. Dugay 10 minutes no. Paigda. Ha? Paigda. Hindi gani. Hi guys! Maayong adlaw kanyang tanan. We are here at the saan siya? Ano siya pangalan ani? The event area. Event area. Event area? Pavilion. Event center? Pavilion? Oo. Kabaro? Naman no? Pavilion. We're going to Reception build area a na. glass house. Wow! Wow! Glass house siya kasi transparent siya na yung bubong niya tapos para siyang glass pero plastic lang siya. Since marami akong mga plastic na friends, Hala. Pwede ilagay. yan ang ilalagay ko dito Ano? kakabit. Isa na ako, guys. Friends. Isa na ako. At dahil malawak ang aming gagawin, dapat malapad na plastic. Hala. Ay, hindi ako malapad. Ano ka? Alam mo na. Kalapadan na yung mumugaw. So ayan, nag-i-start na po sila. But before anything else, dito muna tayo. Kasi pinapagawan ko ng tulay dito sa may... Yan, o diba? Ala, katulad sa buhon. O diba? Para pag naligo tayo dyan, meron din talon-talonan. Yun yung Ano pinaka-breed. lang siya dyan. Ang tingnan mo yung tilapia, kumakain siya ng mga lumot, so hindi siya kailangan pakainin ng ng mga feeds. feeds kasi kumakain siya ng mga lumot din. Kita mo mga Oo. kinakain niya yung mga lumot ng dili. So it's very resourceful. Resourceful ba tawag nun? Very nakakatipid kasi hindi namin kailangan gumastos sa maraming feeds.
Ay, putang! Oh, bali! Gitumban. Na, tingnan mo. Di ba? Ito. Pinapakan mo. Pakan mo. Ano lang yan? Kala ko may ahas. Di ba? Dalawa na ang naputol Ano yan? din. Maano lang yan? So ito yung tinanim namin dito. Alam niyo na, ililipat na naman sila. Ay, lipat yan, ma. Oo. Kasi dito yung entrada nila ni mama sa kasal dito, ganyan. Pero manggagaling sila doon sa tulay. Oh, sakto kayo, di ba? Lakad sila sa tulay. Wala siya na center lagi ang fish pan. So kaya mo na. Dito sila. So matatanggal sa dito, ililipat ko na lang muna kayo dito naman. Dito na lang kayo muna. Ganito sa plano, abo ko dito. Dito na lang muna dyan kanina kasi gagawin pa yan dyan. Bumili ako ng hose kanina kahapon. Ayan, nakabili na kami ng hose para pandilig dito sa mga halaman. Okay, malapit na. Yan. So dyan, ilagay sila ng tulay dyan. Sama sila. Alam, may formation na yung ano. Oh, may formation na yung ano namin, oh. Para pag nag-picture ka dito, meron din tayong design sa likod. Maganda tingnan sa camera. Ah, di ba? Dapat ganyan na yung sa lahat. Tapos, puro ni flowers dito na kulay pula. Para pag nag-picture ka dito. Ganyan. Yawad di mo ang Cebu. Ha? Tapos dito naman, dito yung magiging area of responsibility. Dito yung magiging, ano siya, event area. So ano lang siya, pole lang siya, tapos ilagay ng mga parlings. Si Lalagay ng Parlins. bubong. Dito, dyan yung stage sa gitna, tapos sa mga table sa gilid. So, nag-start na silang mag-build. So, lugi ng bakla, ubos ng pera. So, kandidato for sanla ang bracelet. Kasi we need 100,000 for the all in all labor, food, and everything. 100,000 lang? Sa labor lang. Di bubong pa lang te. 198,000 na binayaran kahapon. Yung bubong niya, yung ano niya. Yung transparent. Pero yung mga Ah, diretso na ilagay ang transparent. Ha? Kailangan mo na yung Depende kung abot sa kasal. Pero 1, 2, hindi pala 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pala, tapos kung di pa sa gitna. Mga 12 or 10 tubo na malalaki. Para i-build. Kaya yan kung tuloy-tuloy. Tapos magpapa-zipline kami papunta doon Kinakano. Para madali kami umakyat. Yan po yung ginagawa nila. Naglalagay na po sila kung alin dito yung magiging kanto. Kasi matatamaan ng aking mga kuwan. Pero hilera siya sa mga A-houses para pagtingin sa drone, maganda. No? Tapos makukuha pa din naman yung gusto ko na garden na like ano siya. Akala ko hindi na siya maging garden sa baba kasi sasayangan ako dito talaga. Gusto ko talaga yung garden at Yung kagaya sa Singapore. parang gano'n sa Singapore. Oo, yung glass yung bubong. Oo, tas So sa loob. kahit para maarawan pa rin yung mga halaman. Oo, ganon. So, Ganda. Galing. gusto ko yung ganito. Halimbawa, aisle to dito, aisle. Tapos dyan may parang space na sa event area. Tapos may parang arco or parang board para dyan ang kasal. Sa gilid, di ba table? Walang table na malalaki. Then sa gilid yung table, yung mga bulaklak sa gilid. Oo. Tapos may daanan lang na proper way kung saan banda. Di ba? Ganda. Tapos sa gilid niya, gumagapang yung mga Snake. yung mga ahas kung kaibigan. Yung Gumagapang mga... tapos may magda-drop na mga yung parang magda-drop na mga parang ugat-ugat tapos may mga barn lights na nakaganon. Ganda. Para paggabi magre-reflect siya sa ano. That's all in my imagination. Tapos dapat sa taas yung solar. Taas yung solar. Pwede naman din siya lagyan ng Di ba solar. sisira? Ng ilaw. So yun yung eksena dito guys. So abangan niyo po kung ano ang susunod na mangyayari. Stay tuned.